Good afternoon, everyone. Dito na naman ang tinderang Bicolana. Mag-share na naman sa inyo ng bagong tip tungkol sa pagtitindahan. Ayan. Alam nyo ba, maraming nagtatanong, alin daw po ba ang mas maganda? Mag-rent ng pwesto o sa bahay na lang magtinda? Alin po ba ang mas maganda? Mag-rent ng pwesto o sa bahay na lang magtinda? Depende po yan sa location, o kung ang location mo ay sa looban, sino lang ang bibili sa'yo? Mga kapitbahay mo lang. Well, kung retail lang ang gusto mong tindahan, pwede na yan. O kung wholesale ang gusto mong tindahan, mas okay talaga piliin mo yung location na daanan ng tao, para maraming bibili sa'yo. Maraming nakakakita sa tindahan mo. Mababawi mo rin naman yan, yung restaurant sa tindahan mo kung marami kang customer. Pag sa bahay naman, ikaw ay magtitindahan, wala kang ang iisipin na buwan-buwang upa. Kaya sinabi ko nga na kung ang tindahan mo ay nasa looban naman, limited lang ang customer mo, limited lang ang benta mo araw-araw. Kung ang bahay mo ay nasa tabing kalsada o ang tindahan mo ay nasa tabing kalsada, daanan, ay nako, napakaswerte mo. Nako, pangarap ko talaga yan, sa tabing kalsada talaga. Buti naman at swerte ko at nasa tabing kalsada yung aming bahay. So, dito nga kami nagtindahan sa tabing kalsada. Ayan. Hini-imagine ko na nga yung sinasabi ng aking asawa na papagawan niya ako ng sarili kong tindahan. Ang sarap naman isipin ng ganon. Ayan. Balik po tayo sa ating usapan. Ayan. Pero, sabi ko nga, kaya nga, yung mga nagre-rent, dapat ay talagang piliin nyo yung location nyo. Yung hindi basta-basta tabing daanan lang. Hindi basta-basta kalsada lang. Dapat talaga mataong lugar. Kumbaga, yung talagang lugar tulad ng location na malapit sa school, sa simbahan, may malapit sa palengke o talipapa, o mas maganda, ang hanapin mo ay talaga yung location na maganda. Alam nyo ba, bukod sa palengke, ang pinakamagandang lugar na location ay yung tabi-tabi ang bahay, yung squatter area. Nako, wag nyo maliitin yung squatter area na yan. Alam ko, sa mga squatter area ay talagang napakabising lugar. Ang daming tao. Hindi naubusan ng tao, sa totoo lang. Yung mga mayayaman na yan, yung mga nakatira sa subdivision, di ba? Sa malalaking supermarket sila namimili. Doon sa mga aircon, di ba? Ang importante talaga na ang location mo ay sa tabing kalsada kung wholesaler ka. Yung mga delivery, kung wholesaler ka, na maramihan kung umorder sa mga supplier mo, kung maramihan kang umorder sa mga supplier, syempre, ang mga dala niyan ay truck, malalaking truck. Kung ikaw ay, hindi lang naman ikaw yung didelibera nila, marami kayo niyan. Sa malalaking truck ang dala nila, kaya importante ang location mo para di rin mahirapan yung mga supplier mo sa pag-deliver ng mga stock mo. Ayan. Basta, sabi ko nga ay piliin yung magandang lokasyon sa tabi ng kalsada, sa tabi ng palengke, sa school, sa simbahan, o talipapa, or sa squatter area, yung mga matataong lugar. Yun po lagi yung tatandaan po natin kung tayo ay magtitindahan. Yan lang po. Sana may nakuha kayong tips dito sa aking pag-share na
tips sa inyo. More comments po and likes and share na rin po ng aking mga video. Thank you po sa suporta. Yan lang po. Bye-bye. Thank you for watching.